Isasalang-alang natin ang interes ng nakararami bago ang pansarili nating kapakanan. Lingkod bayan, ito ang tawag sa ating mga halal na opisyal ng lungsod ng ating mga kababayang Tayabasin. Lingkod bayan, mula sa ugat na salitang lingkod, inaasahan sa atin na magbibigay tayo ng serbisyo sa mamamayan higit sa kagustuhan ng ating sarili. Kagalang-galang na tagapangulo ng Kapulungan, Vice Alcalde Manuel Victorio Manny Ditoris Magaig, sa aking mga kapwa lingkod bayan na lokal na mambabatas, sa ating mga kawani sa pangunguna ni Ma'am Arlene Ayala Tabilon, sa mga panauhin at ating mga kababayan, isang mapagpalang araw ang bati ko sa inyong lahat. Napagpasayahan at minarapat kong gamitin ang pribilehiyong pananalita na ito upang formal na iparating ang aking personal na katanungan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa inaaksyonan ng tanggapan ng Vice Alcalde ang nauna ng rekomendasyon ng inyong lingkod para sa reappointment ng aking 2 job order staff at ganoon rin ng iba pang mga JO staff sa Sanggunian na aking mga kasamahang konsehal. Hanggang sa araw at sandaling ito, mahigit 1 buwan na ang nakalilipas, ay wala man lamang akong natatanggap pa na formal na kasagutan sa aming nauna at sa masamang opisyal na transmittal letter na nakapaloob ang mga recommendation letters, application letters, personal data sheets, at project designs ng aming mga JO staff na may petsang January 20, 2021 at natanggap ng opisina ng Vice Alcalde noong January 21, 2021, 8:09 ng umaga. At ito ay pawang nilagdaan nila Konsehal Dino Romero, Konsehal Julius Luces, Konsehal Sergio Agbay, Councilor Farley Abrigo, Konsehal Luz Cuadra, Konsehal Mapet Acela, Konsehal Pilimon Villanueva, Konsehal Ricardo Pianio, at Konsehal Art Christian Ponchoso. Si Exhibit A. Ano kaya ang dahilan ng pagsasawalang bahala sa pinagsama-samang liham ng mga kagalang-galang na mga lingkod bayan at mga konsehal ng lungsod na isinumiti sa tanggapan ng Vice Alcalde? Hindi ba katungkulan ng isang lingkod bayan na sagutin o aksyonan ang anumang transmittal letter na natanggap at karapatan naman namin na makatanggap ng opisyal na komunikasyon hinggil sa naging kakulang aksyon at pagsasalang-alang mula sa tanggapan ng Vice Alcalde? Mr. Presiding Officer, pinagpipitagalang Vice Alcalde Manuel Victorio Manny Ditoris Magaig, halos lahat naman ng aming mga nire-rekomenda ay aming mga datihan ng JO staff. At bilang kayo ang appointing officer ng Sangguniang Panlungsod, ay dumaan na dati ito sa inyong tanggapan ng 3 beses. At ito'y inyong mabilis na naproseso at inyong kamyat na naapruba. First job order contract, October 9, 2019 to December 31, 2019, see Exhibit B1. Second job order contract, January 6, 2020 to June 30, 2020, see
Exhibit B2, third job order contract, July 6, 2020 to December 31, 2020. See Exhibit B3. Subalit, bakit kaya biglang naiba ang higit ng hangin ngayong ika-4 na pagkakataon ng aming pagre-rekomenda? Mr. Presiding Officer, dahil aming mga JO staff ay epektibong gumagampan ng kanilang tungkulin sa kanya-kanyang tanggapan ng mga konsehal na kanilang pinaglilingkuran, ay 3 beses na ninyong na-appoint sila base sa aming mga naunang rekomendasyon. Ang aking 2 staff ay araw-araw na pumapasok at makikita sa aming tanggapan at matapat at epektibong gumagampan ng tungkulin aking hinaatang sa kanila. Bakit kaya hindi pa rin inaaksyonan ng tanggapan ng Vice Alcalde ang kaukulang pag-aaproba sa aming JO staff? Ano kaya ang dahilan kung bakit may mga nauna ng mga JO staff sa Sanggunian ng ilang mga piling-piling konsehal at konsehala na inyong kaalyado sa politika ang lumabas na ang papel at naaprubahan na ang kanilang reappointment? Subalit, karamihan sa aming mga JO staff ay hindi pa lumalabas ang kanilang mga reappointment papers. Ano kaya ang naging opisyal na pamantayan sa mga nauna nang na-reappoint na JO staff kumpara sa aming JO staff na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa nare-reappoint? Hindi ba kami, Mr. Presiding Officer, bilang kanilang immediate superior ang mas nakakaalam kung sila ba'y mga karapat-dapat at deserving na mai-rekomenda pa para ma-reappoint? Mayroon na bang bagong opisyal na kalatas na patakaran at pamantayan hinggil sa bagong proseso ng reappointment ng mga JO staff sa Sanggunian? Subalit, katulad ng aking nabanggit kanina, ay wala namang opisyal na komunikasyon mula sa tanggapan ng Vice Alcalde na nagpapahayon kung bakit hanggang ngayon, matapos ang mahigit na 1 buwan, ay nananatiling walang update at aksyon ang kanilang mga reappointment. Bukod pa rito, ay wala rin naman kaming natatanggap na opisyal na kalatas na nagsasaad ng bagong proseso, patakaran at pamantayan sa pagpili ng JO staff sa Sanggunian mula sa tanggapan ng HR o sa tanggapan ng Vice Alcalde. Mr. Presiding Officer, kinikilala at nirerespeto ng representasyong ito ang nakasaad sa batas ng Kodigo ng Pamahalaang Lokal na ang appointing officer sa Sangguniang Panlunsod ay ang Vice Alcalde. Subalit, dapat rin namang tuparin at irespeto ng ating pinagpipitagan ng Vice Alcalde ang nakasaad sa ating saligang batas at Batas Republika bilang 6713. Article 11, Section 1 of the 1987 Constitution stress that the public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people, serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency, act with patriotism and justice, and lead to modest lives. Similarly, Section 2 of Republic Act Number 6713, otherwise known as the Code of Conduct of Ethical Standards for Public Officials and Employees, accentuated that public officials and employees shall at all times be accountable to the people
and shall discharge their duties with utmost responsibility, integrity, competence, and loyalty, act with patriotism and justice, lead modest lives, and uphold public interests over personal interests. Furthermore, Section 4 of RA 6713 stress that every public official and employee shall observe the following as standards of personal conduct in the discharge and execution of official duties. Commitment to public interest. Public officials and employees shall always uphold the public interest over and above personal interest. Justice and sincerity. Public officials and employees shall remain true to the people at all times. They must act with justness and sincerity and shall not discriminate against anyone, especially the poor and underprivileged. Political neutrality. Public officials and employees shall provide service to everyone without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. Responsive to the public. Public officials and employees shall extend prompt, courteous, and adequate service to the public. In addition, Section 5, Subparagraph A and Subparagraph D of RA 6713, duties of public officials and employees emphasize that in the performance of their duties, all public officials and employees are under obligation to act promptly on letters and requests. All public officials and employees shall, within 15 working days from receipt thereof, respond to letters, telegrams, or other means of communications sent by the public. The reply must contain the action taken on the request. Act immediately on public's personal transactions. All public officials and employees must attend to anyone who wants to avail himself of the services of their offices and must at all times act promptly and expeditiously. Correspondingly, former Department of Justice DOJ Undersecretary and spokesperson Mark Perete emphasized that the people should not wait long for their needs to be addressed. In his speech, he said, and I quote, "It is now our business as public servants to make sure that the needs of our people are fulfilled at a day, no later than today. To make them wait much longer is a dereliction of our duty to the divine, to our countrymen, and to the nation we pledge to serve." Mr. Presiding Officer, with all due respect sa aking pagsasalaysay ng mga katotohanang naging kaganapan at paglalahad ng mga kaugnay na probisyon ng Batas Republika 6713, ay di umano'y mayroong lantaran at walang habas na paglabag na naganap batay sa mga nauugnay na probisyon na kapaloob sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, kaugnay sa hindi agarang pagsagot o pag-aksyon sa nauna ng komunikasyon na natanggap ng tanggapan ng Vice Alkalde, at dahil dito'y ahasang nagdulot ng pinsala at anxiety sa buhay ng ating mga kawawang JO staff ng Sangguniang PANLUNGSOD.
Mr. Presiding Officer, my esteemed colleagues in this august chamber, ladies and gentlemen, hindi naman sa ako'y nagmamagaling. Sa panahon ngayon ng pandemya, malasakit dapat ang umiiral. The pandemic is not a time for a harsh, unforgiving, iron-fisted approach to leadership and management. But what public servants must do is to provide service anchored in utmost empathy, kindness, compassion, and concern to our fellow citizens. Ang pandemya ay hindi isang panahon para sa isang malupit, hindi mapagpatawad, mapusok na diskarte ng pamumuno at pamamahala. Ngunit ang dapat gawin ng mga lingkod bayan ay magbigay at magkaloob ng serbisyo publiko na nakabase sa lubos na empatiya, kabaitan, pagkahabag at pagmamalasakit sa ating mga kapwa mamamayan. Ang mga GO staff ng Sanggunian ay mga mamamayang tayabasin. Sila ay may mga kanya-kanyang personal at regular na obligasyon sa buhay at pamilyang binubuhay na umaasa sa kanilang hindi kalakihang sweldong natatanggap bilang GO staff. Now more than ever, each of our Sanggunian's GO staff deserves empathy, kindness, compassion, and concern from all of us. Ngayon, higit sa lahat, ang bawat isa sa ating mga GO staff ng Sanggunian ay karapat-dapat na pagkalooban natin ng empatiya, kabaitan, pagkahabag, at pagmamalasakit ngayong panahon ng pandemya. A prominent American literary figure, Henry James, said, "Three things in human life are important. The first is to be kind. The second is to be kind. And the third is to be kind." And as I conclude, I pray to our dear God, and I implore the powerful divine intercession of Jesus that the appointing officer will now consider the signing of the reappointment of the remaining GO staff of the Sangguniang PANLUNGSOD retroactively. In this regard, Mr. Presiding Officer, I move that my privileged speech be referred jointly to the Committee on Civil Service and Human Resource and Good Government, Public Ethics, and Accountability. Maraming salamat. God bless Tayabas. God bless us all. Keep safe, everyone. Maraming salamat po si Abrigo sa iyong pribileheng pananalita. At ang kanya pong motion ay privilege speech ay ma-refer sa civil service.